inches. 3 days later. Ikakarga na po natin sila doon sa ating kulungan. Bali, magpapakain natin tayo ngayon ng ating mga inahin, mga gilts. Gutom na sila. Bali, ito nga po palang mga gilts natin ay pinapakain natin ng broodsow or developer. Ganun din po sa mga inahin natin dito. Sa atin naman po mga inahin, magbibigay po tayo ng milk maker 2 weeks before sa due date ng kanilang panganganak para po ma-develop po ang kanilang mga suso na magkaroon ng mga madaming gatas para sa kanilang mga breed.
First time nila magkaroon ng ganyan. Yung dati raw, yung apat sila yung gumamit. Pero yung mga nandito rin dati yan. Pero hindi na dito dahil ito yung mga hindi pinapakain. Kaya ito, yung mga magdamag na malaki. Pero doon, kung ano karoon ng unlimited na pagkain, umabot sa agad. Bali ito po, yung walang puti sa nguso, lalaki po yan. Gagawin po naming bore. Hindi po yan sa natuli. Yan. Itong dalawa naman na may puti sa nguso, yan. Babae po yung dalawang yan. Gagawin po naming mga gilts, inahin. Yan. Yan po, anak yan ng large block doon na malaki. Andito. Ito po. Yan po ang nanay nila. Shoutout po tayo kay Kakatuka Channel, Agricatch TV, Botch Rojas, and Boryong's Vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please don't forget to like and subscribe to my channel for more videos.